kilo. So, damo sa bakal mas puas. Karo sa rin yung ano butang sa limo.
Oke, sino tabin akhir boleh? Ah, sino tabin? Cornflakes. Mapi cornflakes. Cornflakes ka lang. Ha? Sa mula sa gear. Okay. Uy, are, ang next mo, nagkasagan ng kawangal. Hindi na gano'n. Oh, yakin butang na. Then, balik ang butang mo. Hindi man daw kaya dyan ang butang. Hindi ka makasagot ng ano. Hindi sa mga butang na yung silid. May mabubalik dyan eh. Ganyan na kita ko. Sa boss ka mo, ito ka ng sayang. Tapos mo rin. Kumainit na kiramdaman sa airport. Sana yung parang gusto yung tunakan nito na sa dalag yung may ikot na ako ay sa ako. Kaya ikot sa malindig, it's scary mo. Kung na Tapos may nagkasangga ka na sa may ano sa tuga mo amo ko rin ang higaan ko.
Ay, ang akin ay diretso ang ano na, ang ulo ko na ang karami. Ang sakit na ang likod ko, yung ako na ano karami. Basta masakit likod ko, ubo ko, matagal kong gaw ko may kakapot nga ano hay man amo ang nagawag moist ang akin nga ano nga akin nga sa irong ko ran pinasay mo sa ko ang akin nga ano nagkakapot is may kabog kong ano ang supon nga lapot-lapot lang. Gamiton ko ni kanin. Electric pan ta na ikong kwan. Electric pan ta na ay ang electric pan dikta ang hangin. Aircon ta na nagabiyog mo ay silog-silog. Gamiton ko tani sa may ano. Ang lawas ko iinit kasi pero ang mga dyan parang tamaan ka may tagaan ka ulungan ko ng niya. Ay, kaya kinasipon ako sa dalaw mo ko kanin. Kinasipon na ako. Kuya, basa o na pagbalhas ko ang ubog daw ko po ka. Gaming Hamani, hi! Gaming Hamani, thank you so much. I'm sorry, just now I saw your message. Paano ka nang dapat niya pag-tutok ko dito sa may pag-tutok mabanda ang mga ito. Ay tutok ko yung Nagkuantin yan ang iso-iso. Pero sa ahan, initan ko natutok ko na po. Hindi ko naman magkalang turo kumuran. Ang ako parang ako na kumuran mo masakit. Parang nalang ang pagkaat ay hindi ako. tawag na dry ice. Parang dry ice, hindi sila nga matamo ang dry ice. Sa ilong mo na sana kasi puon ka matawag sa dry ice. Dry ice. Ako na lang. Ano yung gamay niyo? Ako naman. Alam mo, talaga, lubay eh. Lubay mo. Bueno, que pico.
Ayaw, ayaw ko. Ang dyan. Walang marami. Nakikita yung kwan ng tao. Pwede ko ba nung araw ang gusto ko ba kung makita? Yan. Pwede ko ba? Nasusunod naman sa kaso. Pwede ko lang ang gusto ko. Tapos, kung ba ako nagtataka, nagtataka ko kanina ang mag-iwan ko. Kaya yung pa nung araw sa amin, kaya kung ba ka rin. Wait, around 7:45. Kasi ito ay pila ko minuto. Ako ay mag-alaman ko ay maki-klase. Nagabugtaw ako kung ano ko ang kagagal. Kaya ko is late na ako nakuro. Alam ko lang tao pag show off niyo. Oras na rin ito, ba? Kaya gusto ko ba? Kaya nagkakaw ko kung ano yung gusto ko. Ready?
Hmm? Sino? Sa di na tamo. Ha? Sino nag-post? Sino nag-post? Ha? Yung nga yan, kahit gusto ko yung smart na market. Ang dami man, ang ibig mo, ang pwede man. Sa lababo? Ice na lang. Ha? Oo.
Kabiwas Jessie Vlog, may ganap shout out. Ay, thank you po. Wait lang, jacket tayo ha. Nakita ni kita, ay, Lods. Infanta Quezon. Yan, may jacket ka na po. Thank you. Ha? May lipstick ka sa sunod. Hindi na sira ang lipstick niya. Why don't you sunod? Kaya wala nang ginagawa na ako yung usapan ng laban na may well, ginagawa. Lipstick niya. Lipstick niya. Inlabahan ko, may lipstick. Insat nga, why makit ang Oja, why ba nakuha ako ko nga, why makit, Ang lipstick mo, why don't sunod? paano nga nalabahan ko nga may lipstick nga, Sino nang labang ko lakat ng sa may ano sa may bawal na banda? ako ba, hindi, why makit, dapat ko lipstick, dapat nang pula ang kwan, Hindi siya nagtubig. tubig. Wala siya pero wala sa color. Lang na nagagawa ang shadow. Hindi ako saglit, hindi ba puro may lipstick. Hindi siya nag-color lipstick. May pala siya sa ano sa color na yung color with sa mga ballpen lipstick. Posible nga, puro nga kinakilig. Tapos posible nga na puro kinikilig, tapos try why Kita ko may harap ko na sa sunod sa ano sa why ko na ba tiyagan ituro ko plancha ko sa bulsa niya. Ito ay makunti ng kapanga kasi tapos pagbantaw ka ikaw nag-ano ka na eh pero tunalo ang tubig hindi ko maano nga naglaba ako nga may mga silod ang mga packet mga check Waktu lagi buksan mo paket di pag labang mula. Eh ara ni saya. Aba kan mesti ko ano. Ko ba si Juan na nakadaan umod niya may ara ay ginagamit ko ni galing siya kay kami sa nanukunan ko sa lipstick.
kayo na, why na ka pa? Kasi sila niya na nakapal sa may posibiliha ba? Nalaki mo man. Ay, nasa nakapal sa laki. Kanya lang, wala na ito sa kayo. Posibiliha na labahan ko, dapat kuwan-kuwan ko may matubag-tulog na sa. Siyempre may takot, may ara na balay. Tapos dapat ang kwan, dapat ang lipstick na mapula na yan. Hindi siya lipstick na yung lipstick na pula-pula ang lipstick niya. Pero dapat lain lang ang balahaw. Hindi nga, hindi pero magpula, di ba? Hindi, asan yung magpula na ang lipstick na kaya pira ka beses na kung nakalabang may lipstick na sa una, wala kang pula. Ang gamay naman ay lumix lang sa mga bigo, sa mga damit. Kaya sa mga pula. Hindi yung lipstick na color, kung mga ballpen, yung mga pula. Kada mo ako sa nilabas ko, mga import nila sa mga pula, siyempre hindi. Pula na yan. Ibutangan ako ng lipstick na ito, kasi tingnan mo mapula ang tubig. Hindi. Mapula siya, gamay lang sa kung light na. Light lang color niya na hindi na magpula mag-mix lagi sa tubig, na magpula ang tubig, araw-araw pa nung magpula ang tubig. Siyempre color na pula. Hindi, gamay lang lang. Hindi siya pula ang lipstick ko. Wait, siya lipstick niya. Color. Hindi, wait, ang lipstick na mo. Hindi mo makita ka mag-mix lang na kailangan sa tubig. Ito mo niya pang naman mo. Hindi nga, bayo na. Hindi, tao pa punta nga kinapatang sa may dahil. Why puti may nakatsigan nga nagabukol. Amo na gani imposible kay bisan na plancha ko, amo pagkatsa kami nagabukol sa bulsana. Ako nang plancha mo. Dali kay sa na akyat mo naging mobile na yung mahal siya nga gibutanan sa bulsana at magbago ng sira. Ay naman na gamit. Tanang kasira wala man sa pag amo na sa bulsana. Nakita ko pa nagkakapit ang mukha ng lipstick Maria, nagkakapit ang lipstick na matanggap. Kung wala nakuha niya sa bulsa ko paglabago, wala ako white sa loob. Tunaw sa loob na. Ano ba siya ko kung nandiyan ko? Sama lang sa loob. Kaya naman ng partner sa bulsa. Ano ba pagkor din na yan? Wala din ko pa siya. Eh paano nga wala ang pa siya? Kani wala upat siya kami araw ng mga kumigit. Kaya upat siya kami ng ano? Paano nga yung wala upat siya na naman sa tao? Ako gani ang pamangkot kung wala upat siya kami ng plancha. Kapag nakita na, kita na. Magputa siya ba? May pagpuot niya sa bulsa niya, ang lipstick niya. Pero wala ang sunod. Pero naman, takot sa tinapin, hindi ko maanhanay ka bukol di asa. Gani na, gani na matyagan. Pwede sa ano ko ni sa bibis ko pa nang butang ko hindi man ako pwede mambal na gina sila ng lipstick na sa may bulsa na pagkaon na nagsinulog butang kami sa bulsa na ay butang ko sa bulsa na duwa ang lipstick butang sa bulsa na mamba niya sa bibis na pagibutang ang lipstick niya maglaba ko na ay magbuot ng domingo araw ako mawag na siya ko na magpansyal. Yung sister niya, gate niya wala nang buot pa sa paglaba. So wala niya pala ginagalit, nakuha kong tumasik ko sa nakuha na may ilautan ko, pinagano ko naman na, kada ano ko, bisan pinig kanina, ano nga. Sabi ko yung mga kautaan, baby, report naman ko sa bulsa niya ng permit, pinag-pinag, tapos may lumabot sa niya. Mga pagkasa sa bulsa niya, may mali pa. Mga shoe. Ano ito po ako ng sinagawa. Pero malimatok ko. Pinag-bahay ko ako ng pikas na karalo ko ng tour. Nag-aramang tour ko. Ano ba kung check na yung bulsa? Hindi. Kung gusto maglaman ng bulsa, hindi ko ng bulsa. Kalagyan niya, ligay niya din buksan ko sa gamay ng buksan ko sa labay yung kita.
Labak siya nito, hindi siya ka-lipstick niya na ano, labak siya lipstick. Nagdudot sa may higit dito mo sana. Kung gatindog siya kusyon. Lipstick, so lang na yung lipstick niya na cream, amo na kusyon na. Sa kilid sa uniform niya, amo na kusyon na. Gatindog mo kayo lipstick mo sana. Tapos magplansya ko, ay punay kapan. Di, gamay ka, man. Gamay pa sa kyan. Amo ka dyan, ha? Gamay pa kyan siya. Gamay pa kyan siya. White silod lang, tawabla ko sa sakyan ra, madali na boy na. White pa pagingkwa. Sa nakita ko, may ano siya, puti. Ako po, may naboy na. Ito kung makita, parang kita. Boy kang domingo. Minsan, hindi ko nakararapan na. Ang domingo na. Bayaan ko na ko yung buha. Isang domingo, yan yung haboy ni. Pagka-eskwela, ganda, tapos yun yung halos yung salwa. Baka doon may madam. Ang domingo, yan na yung haboy. Pagkukot isang Kaya aga. lang ang bibis ako. Katong nagtutalaga sa may sarwangan siya. Kaya lang ako naglabang ng bibis. Kasan ang may business? Isang bibis ako naglaba. Isang bibis naligan na si nanay ko naglaba. O, tapos pagkaroon mo, ay, tapos ang dako ko pag-aboy na. Magputasan na karoon, may ubing dyan binutay ko. Yung sister mo bikini. Ang kanina kita ko, ang good, hindi ngayon, ang good. Hindi nga, tayo ko ba napakan? Amo ka, ni wala ko napakan sa plancha. Ang kasi ko na tayo, pamuhay ko na. Ano mga klase ka na ba? Kung nalang kami mangkit. Ganun yung kami, sister na nagilaman. Wala kang kuha. Yan ba ko, wala kang kuha. Kita sa plancha. Ako kuha yung makita. Ang tao ko sa lahat ng laman. Kung pang plancha ko, May kumain ako dito sa kanya, pero pinabukaan ko, ito, hindi na ako, hindi ko man nabatikan ko, comment ko. Hindi siyempre, ako gani ako malangaran. may pang plancha ko, wala ko na plancha. Sabi ka, pero sige, kahit simple kita na ako. Kung tatong lantaran, simple kita na. Plancha ko, ay hindi ka pa na pa. Sa plancha sa amin, hindi ko rin pa rin nagawa. Kami sa may plancha pa man. Ang sister niya, gid nga nagkuba. Hindi ko tanong kami na alamhan ko, pero imposible nga pag-plancha ko, ay mo ba? Ay, wala ko ginagawa ng niya, wala ko pinaykapan. Kaya i-flat mo man ang amo ko, sige plancha na ang bayo na. Sa akong pa nagbalik ang sala, karon sa plancha ko pa. Sa plancha ko pa nagbalik ang sala. Amo ko rin ang ganiti, manoktis nga may sigad. Ang napaka-imposible Ay naman, naman, ang sigad na da, kung i-plantahan mo, mamanaan mo ganiti murang may kabukol, kaya nga kita from good. ang napaka-imposible naman, paano masira ang lipstick niya? Ako, aminado, ako halimbawa, no, ang ilabhan ko, kaya siyempre, ang mga higa ko, siyempre, hindi ba tanong malang ang virus. Ako aminado, kung halimbawa, ginalabhan ko, pero sa pagdating na sa plancha, posible pag hindi na ano may silod. Wala ko ito pang rin, hindi may sila na ito. Ay, naku. Hindi sila na mulsa. Wala ka na question ng plancha. Question lang na nasira ang lipstick. Sila na mulsa, Pati, wala man may problema, pero kuminan nga, wala mano nga makita nga may silod, wala malantaw kung may silod, ay kinlutot na siya may washing machine. Pero ang ginano ko tagan, posible nga mag-plancha, kung ay galing mamanaan, may silod. Kung dati po sa mga anak mo yung isang plancha ni kaaral lang. Hindi sila ako pag-plancha ko nakakasagot siya sa sila.
Hindi ang ginagawa ko tagad nga why mo na ano why mo na kita o why mo na girl nga may silot nagiplancha ko nga nga imposible nga kung i-planchahan mo ang isda karang di ko na i-planchahan mo kung i-planchahan Gani, ang lang ba? Kung pagbutang ko mo ka dyan, ang kilid na nagatindag ang lipstick. Basi din lang ko kapaagi sa nga, ang kilid, wala ko natandag. bisan tinang ano bisan tinang amoron ni ko kahapyaw mo lang ang ginagalancha. Oo, kung papyaw ang plancha, kaya diri man lang sa tanga ako nagplansya ang kilid, why ko man na ginabaliskan, kaya gamon ang kilid. Diri sa kilid, di ko naman na ginapakyan. Muna, kaya di ba gabi na ito kami nag-abot? Nyagaw ka ang plancha ko.
Lalabangnya laban hutan. Sampai pengalaman sana.
Vegetable, green vegetable, salad. And if you like to look